see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? Yeah. Parang native yung ano, yung parang sa Bicol. Good morning, guys. It's the 25th of Friday. February. Yeah. And it's Friday. And Kuya, breakfast. Yes, but what's that? Peach? Okay. No, it's apricot. Ah, apricot. Okay. Let me open it. So, ito yung breakfast nila. And then yung kanilang lunch. Mayroon pang tira kahapon na 2 sausages. Si Holly mag-ham. Ham for you. How about you, Zach? Sausage? Yeah. Oh, you want one for breakfast? Okay. And ito yung baon ni Zach. Say good morning, Baba. Good morning. Good morning. Yeah, hi. Nasarapan si Holly doon sa apricot. Sabi niya, try this, Kuya. What's yours, Kuya? Mango and passion fruit? Yeah. How much? Binigyan ni Jen sila ng tig to $2. What you gonna buy, Baba? Spiders. Spiders? Ah, eto pala. Fridays. For $2? Which one's yours? Is this for $2? No, it's not. I gave it to Dad. Ah, But I'm the one who had it from school. what's that? Ah, this one. That doesn't mean it's just yours, Holly. Yeah, it's Dad's as well, because he's the one. Siya nakikipag-argue siya pag alam niyang tama siya, guys. Yung bata. Mom, we should buy this one again. Yeah, okay. I like it. Next time kukunin kong ganyan is tigda-dalawa. Kasi gustong-gusto rin nila yung aking yogurt. What you gonna, this is the one you're gonna buy to Kuya? Okay. What's spider? Holly, is this yours then? Alright, tapusin ko na tong ginagawa kong lunch nila. Nandito na si Sophie. Good morning, Sophie. Good morning. Naka-short siya and... Ah, no, that's not short. Skirt? Oh, sorry, skirt daw. And tapos ko na yung kay Zach, yung sa dalawa na lang. Nag-ask si Sophie ng ziplock kasi nakalimutan niya raw yung wallet niya. And ngayon, meron din siyang $3 para... What you gonna buy for this one? That one? Since we wasn't halfway here, we forgot which one it was, so I just got $3. Ah, spider as well. You're gonna get spider. Ice cream In your and soft drink. Oh! Well, we're not allowed to have soft drinks still. Yeah. But they're letting us have it. Yeah. Oh! Oh, Coke and They're just ice cream. Mm. get some more money because the school doesn't have that much. Narinig niyo yun. Bawal sila magbaon ng Coke. Pero pwede silang kumain ng pwede silang bumili ng spider na may ice cream and Coke. Kasi kailangan daw ng school ng money. Kasi wala daw naman yung school. Kawawa na yung school nyo. In your short scarlet. What? One that's in Hot cinnamon donuts? At, what's that? Thick shake? scarlet. Oh, you'll get sick. Oh, wag niyo raw inumin ng parang dire-diretso. Okay. Tapusin ko na ito. Ito yung kay Zachary. Yung kay Kuya, kinuha niya na.
Pinapakita ni Sak yung kanyang ginawang homework kagabi. Kay Sophie. Naka-jumpers yung dalawang girls kasi medyo malamig. Yung boys ayaw. So, ito yung baon ni Zaki Boy. Ayan, pakunti ng pakunti kasi hindi tayo nag-grocery. Sabi ko, kung ano lang meron tayo muna dyan. Kasi, alis nga kami. Merong chips. Ayaw nyo yung chicken na kinuha ko. Sak, do you want? No, wag na lang. Yung uwishi sana, kaso medyo mabaho yun, di ba? Okay, Jackie Boy. So, dalawa na lang ang binigay kong ganito. Ayan, fruit snacks. Okay na yan. Si Kuya, kinuha niya yung kanya. So, ito kay Holly. Baba, give me your lunch box, please. Where? Thank you. Meron pa pala dyan na shapes, guys. Kasi yung mga boys, yung natirang flavor, isa na lang ata to. Sak, do you want shapes? Oh. Si Holly, madaming baon na. Yeah, I got you one. The purple one. So, ito yung kanya. Yung apple. Dito. Then, ito yung kanyang sandwich. Isa lang linagay ko kay Holly kasi medyo marami naman yung kanya. Kay Sak, dalawa. At saka kay Kuya. Kuya, you got Oreo? Yeah. Oreo? Oh, may Oreo si Kuya. Okay. Ito kay Holly. So, ito yung lunch and snacks ni Holly. Okay, get ready. Get ready. I have to put water, Han. Water, please. Thank you. Wala pala nito si Sak. Ilagay natin to kay Sak. Ayan. Oh, medyo marami naman, oh. Baba, ako'y Saki. Ihatid siya, tsaka si Sophie. Kasi yung dalawa, magra-ride daw ng bike. And medyo malamig na konti. Okay. Mommy, hold it. Where's your money? Mommy, hold it. Where's your money? Here. Okay. In here. Okay. And wash your hands, Baba. Okay. Sophie's coming with Oh, let's go. Okay. I'll show them that way. Yeah, see ya. Listen and. Ron. Okay. Alright, hold it. Alright, Mag-walk na lang si Sophie tsaka si... I'm riding off. love you. See ya. See you, Chona. See ya, Sophie. Itong dalawa. See ya. You have golf today? Yeah. Oh, may golf pala sila. Well, I Si Sophie tsaka si Holly nauna na. Finish golf, go then. Kasi mag-walk sila. Yung dalawa magra-ride ng bike. Akala ko kasi, sabi kasi ni John, ihatid niya, pupunta pala siya sa Mount. May gagawin siya kasi bukas, charter ni John, guys. Yung charter ni John bukas. Ano na, Sak? Anong petsa na? Ako na. Okay. Listen and learn. Okay. Linis na ako dito. Guys, tapos na ako maghugas. Ayan, okay na yung kusina. Time check is 9:30. And magla-live selling ako today na ngayong umaga. Then nasabi ko 10 o'clock. Siguro gawin ko na lang na 10:30 kasi 9:35 na. Maglo-load ako ng labahan. Tapos mag-aayos. So, baka hindi aabot ng 10. So, 10:30 na lang. Lagay ko dun sa, sa timeline ko sa Facebook page na 10:30 na lang yung live selling. Pero at least, okay na yung kusina. Maglo-load lang tayo ng damit. Mag-ayos din. Magla-live selling ako, guys. See you later. Bago ako mag-load, guys. Damitan ko muna si mannequin. Tapos, picturean ko. Then, ilagay ko sa timeline yung picture na nakabisi. Siyempre, nakabisi mannequin. Na yung live selling ay mag-start 10:30. So, damitan ko muna siya. Ano ipapasok natin sa ating mannequin? Ito na lang. First time ko mag-live selling na ganitong oras. Try ko ba? Kasi yung mga taga-US, para makapanood. Kasi pag gabi, parang umaga na sa kanila. Kawawa naman. So, try natin. And para hopefully, dalawang set tayo ng live selling hapon tapos ngayon. Pag kaya ng power. Okay. Ganda to. Ito yung
bagong bukas kong box. Siya ka ba dyan? Wait lang. Tanggalin ko muna to sa tali. Okay. Bakit na ano? Naiikot talaga siya. Eyelet. Position lang natin. Naka-ano na yun yung... Tapos i-text ko rin yung kapatid ko kasi si Yvonne, yung aking admin, alam niya 10 o'clock. Baka pumunta na yun sa bahay. Sa bahay kasi siya pumupunta eh. Pag nagla-live selling tayo. So, at least ready na si Mannequin. Picturean ko lang si Mannequin. Ba? Tapos, lagay ko to sa likod para alam ko kung anong code niya. Then, dito, maglagay tayo. Anong ilagay ko dito? Lagyan din natin to. Lagyan ko to ng ito ba? Ano dito? Yung colorful. Para maganda sa mata. Si eyelet pala to. Hindi yan. Ito na lang. Lagay ko dito. Ganyan ba? Dami. Haba. No? Ayan, tapos picturean ko. Saan yung phone ko? Kunin ko lang yung phone ko, guys. Picturean ko na nandito na si Jan. Ipa-assemble ko sa kanya yung isa nito. Yung nabili ko na rock para pag merong mag-mine, hopefully merong mag-mine. Dilim ko sila. Hopefully merong mag-mine para doon ko ilagay sa rock yung mga na-mine. Ayan siya. Nandito yung mayroong book si Holly. Hindi niya naman to dadalhin talaga sa school. Hiniram niya to sa library, guys. Sa library. Every day, naghihiram siya sa library ng books kasi si Daddy, binabasahan siya every night. Ayan si Daddy. Iniwan tayo ni Daddy. Ayan. So, mag-load na ako ng labahan habang ginagawa niya yan. Di ba pala ako maglo-load? Ipopost ko muna tong pinicturean ko na, ayan guys. So, ipost ko muna to para sabihin sa kanila na instead of 10, 10:30 yung live selling today. Guys, nag-ready na ako. 10:30 sabi ko. And eto na pala, nilagay na ni Jan dito guys. Oh, yung ating bagong rack. Floating rack. Okay, set ko na yung. Oh, hinihingal ako. And nagmascara ako guys. Ito yung ano pa talaga. Rich Volume Fix Cara. Ito from Caris. Hindi ko lang makikita nyo. Ayan. Nagmascara ako. Bakit naman nagmascara? Okay, patutog tayo. I-on ko na to. I-on na natin yung Facebook Live. Mag-post ako sa Instagram din. 10:35 na. 5 minutes late. Okay. Mamaya na lang guys. I-timelapse ko kayo ha. Mag-start na ako mag-live selling. Hello people. Middle of the road. It's just a feeling of a distant melody unknown. I was doing fine. I minded my own business till the day you took me home. Guys, tapos na ako mag-live. Kanina pa. Nagluto lang ako. Nagsayang lang akong kanin kasi nagutom na ako. Natapos ako mga ano yun?
12, ay hindi, mag-aalauna ata. Mag-aalauna. Ngayon, 2 na. 2 o'clock. Then, yung aking, tawag ito, nilabhan, nasa washing machine pa guys. Kasi, inano ko siya, in-spin and drain para pigang-piga siya. So, ngayon, hindi ko alam kung anong unahin ko. Pag natapos ba yun, isampay ko na agad. Or eto, na isi-ship ko na mga humabol para ma-ship ko ngayong Friday. And gutom din ako. Thank you sa mga nag-join sa live ko today. And wait lang ka. Text ko yung mga inday. May mga namain daw si Lai ata at saka si Ka. Wait lang guys. Kailangan ko mag-ship. Mag-close ang post office ng 5. So kailangan ko i-check yung kanilang ano. Mamaya na lang, okay? And then, gusto kong kumain ng kanin tsaka embutido. Embutido! Ito yung isa. Ito, going to US. Nagbayad na siya. Tapos, i-ship ko dapat. Nag-mine yata siya kanina. Meron siyang nakuha. So, iba rin naman ang price nito sa shipping. So, hindi natin ito i-ship. Meron tayong apat na i-ship. Okay, wait lang guys. You came into my life like a sweet embrace, swept me off my feet and made me whole again. You came in my life, I wanna see your face. Never will I be the same again. Hindi pa luto yung kanin guys. Gutom na ako. 40 minutes pa yun. Siopaw again. Kausap ko si mama. And ka-text ko yung mga girls. And then, nag-sort din ako ng isi-ship ko, diba? Multitasking tayo guys. Who are you going with? They're supposed to be here in a minute. Oh, the kids. What time is it? Hala, hindi ko na alam yung oras. Sila, kausap ko pa sila mama. And, ito yung isi-ship ko international. And meron din na isa pa. So, si Jan, tsaka yung boys, mag-golf sila, guys. Mag-golf. Hinaan ko lang si mama, nanonood ng ano, TV. Kausap ko. Mag-golf sila. And, yeah, hindi ako maglulutong dinner. Kasi si Tin, guys, pupunta siya dito. Nagluto na siyang apritada atang niluto niya. Dito siya matutulog. Hindi ko alam kung i-upload ko muna tong vlog na to para updated ako sa aking vlog kasi birthday ko na guys sa birthday ko na sa in 3 days. Birthday ko na guys. So para updated naman yung ating vlog. Kasi yung aking in-upload ngayon ay yung last ko January 30 pa February na pero wala namang masyadong vlog sa February. So siguro mag-jump na lang muna ako etong i-upload ko. We'll see, okay? Upload ko to. Tapos bukas may pupunta kami ni Tin. Kaya dito matutulog si Tin. Then, after that, Renmark. Okay. So, para updated yung vlog. Para maging masaya naman kayo. Kasi alam ko lagi kong sinasabi maging updated na. Pero hindi kasi sobrang nabibisi tayo guys. So, we'll see guys. Okay. So, mamaya dito si Tin. May dala siyang dinner. Nagluto na raw siya. And alam nyo pa. Tinatnan tayo. May pupunta kami ni Tin. Maganda yung pupunta namin ni Tin. Tinatnan tayo. So, nagpabila ako kay Tin na hindi ako nagagamit ng tampons ba yun? Pero kasi yung pupunta namin, sayang naman. So, we'll see. Sorry. Pasing tabi po. Okay, guys. Mamaya na lang. Tapusin ko lang to. Mag-ship lang ako. Ano lang naman pala? Isa lang pa? Isa lang o dalawa? Dalawa. Dalawa lang. Ayan, dalawa. Isa dito sa Queensland and then isa sa US. Then, hinihintay ko yung admin ko na isa niya sa akin yung mga nakag-mine para matanggal ko na dito sa rock. Then, hopefully makapag-live pa ako mamaya. Kasi hindi tayo magluluto. Ay, may isasampay pala ako. Magsasampay ako after ko nito, guys. After ko, i-ship ko lang muna to kasi alas 5 ang sara, okay? Okay, mamaya na lang. Dito na. Hi. Love you.
Get change now. I think I wash your golf for yung uniform ba nila sa ano, sa pag-golf. Nasa washing pa. Si Kuya Holly, of course, late na naman sila kasi sinasabay ni Kuya si Holly, si Sak. Wala, ano yan, inuuna niya yung dalawa. Hi! Say hi to Lola. Say hi, Lola. Say hi to the vlog too. Hi. Say hi, Lola. Hi. I've been running. How are you, Dad? Lola said. Good. Good. Okay, guys, mamaya na lang. Hoy, how's your school, Dad? Lola is talking to you. Good. Where's my kiss? Lola miss you, Dad. What you gonna say to Lola? Do you miss Lola? Okay, say miss you too. Miss you too. Okay, mamaya na lang. Si Kuya, where are you, Naya? Coming? Carlos, you sure? No, we're going to the post office. You're gonna come with me because they're going to go. And then Tita Tin and Dian are coming. Oh, you found it? Oh, I found it. That was Zachary. No, that was Zachary. No, Zachary. I think Zachary the one in the washing machine that I have to. Yeah, Zach. Yours is in the washing machine. Yeah, I still wet. Yours is wet. Just why any Zach? Sorry, Zach. Hi. No, Holly's staying with me. Yeah. Okay. Good luck. Is it competition? Yeah. Oh yeah, good luck. Okay, mamaya lang guys. Ayun na sila guys, oh. Yung mga boys. Alis din kami ni Holly mag-ship. Okay, alis na kami ni Holly girl. Baba, let's go! Baka mamaya, parating na rin, baka pagdating natin, andito na si Ting kasi hinihintay niya lang din naman si, ay yung phone ko, hinihintay niya lang din si Dion na ma-pick up niya. Iuwian na ng mga estudyante. So, alis na tayo. And, yung gamit ko ay bigay ni Gibbs Ahoy. Gibbs Ahoy. Nagla-live siya sa Instagram, guys. Nasa Pinas siya. Okay, wait lang. Dito na tayo, guys, sa post office. Ngayon na may kasama tayo. Ang isi-ship lang natin ay 2. Pag marami, ako lang mag-isa. Okay, let's go. Ayan, tulong daw siya. Okay, let's go. Signature. We're almost done here, guys. Guys, nandito na si Tin. Nakaharang siya sa aking dadaanan. Andun siya, oh. Tinatawagan ko. Nasa loob na niya ng bahay. Kasi pwede naman siya pumasok na sa likod. Tinatawagan ko. Baka sabihin niya, ba't walang tao dito? You may go and knock on the door and awesome. Ask her? Yeah. Oh, she's right. Saan ka? Nasa loob ka na ng bahay, Day? Ano, ako, nandito ako sa labas. Hindi ako makapasok kasi nakaharang ang car mo. Anong gusto mong gawin ko? Labas ka sa ano? Binabala tayo. Nandun siya sa loob ng bahay nga. Is she coming out? Yeah. Kasi hindi tayo makapasok sa garage. Gutom na ako. Ay, ayan siya, oh. Ay, may dala siyang donut. Twisted donut. Nag-order siya, guys, na twisted donut. What's Twisted donut? Daddy's favorite. Are you sure Dion's here? Yes. I gotta tie my hair again by myself. Yeah, siya nang nagtatay ng hair niya, guys. Ayaw My niya hair na has ako. more. Ayaw niya na. Hindi na si mommy daw. Why you don't want mommy? I can tie your hair. I wanna tie your hair like this. I can tie my. I know how to tie that. Pigtail? Yeah. Asan tayo? Labas tayo. Okay. Okay, guys. Start na. Ang dami. Dami nating food, guys. Kain ako, Ting. Kain na tayo. Oh, yan. Oh. Come on, no? Ito. Tingnan mo. Oh, luto ni Tin. Kasi alam niya, busy tayo. So, siya nang nagluto para sa atin. Ang sarap. Nag-order siyang twisted. Akala mo naman, may party kaming pupuntahan. Yes. Ang dami. Oh my God. Come, Kurt. O, yan, tagal niyo hindi nakita si Kurt. Okay. Sabi niya, are you sure they're coming and sleep here? Sabi ko, yes, I'm sure. Yeah. Get some. Get one, Baba.
Kain tayong rice, Day. Kain na kami. Tikman ko daw to kasi masarap daw to doon kaysa sa iba. Talaga, as in. O, diba, soft, at saka hindi medyo malaki. Miss na to ni Johnny Boy. Nagdala ko ng kape. Kasi, may kape ka ba dyan? Meron naman. Alam niya kasi hindi ako nagkakape. Last time, walang kape. Meron na. Yun pa yun, yung nandito ako eh. Huh? Ikaw yung bumili niya. Oo. Kasi hindi ako nagkakape. Hindi pa ba ito expired? Hindi ko alam. Tingnan mo. Pag expired, ilabas mo niya. Yung ayun niya, kumakain na. January 2022. Oo na. Nung ano lang, itong last month. Pwede pa to. Pali pa yan. Ikaw na may inom eh. Best raman, hindi expired. Best before pwede pa to. Okay. Tawag ka! Tawag na tayo. Eh, nagsain na tayo, guys. Kanina, di ba? Tagal ko hindi nakita to si Din last year. Say hi to my vlog, Baba. Say hi. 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 Ang gwapong tangkad. Ay, it's alright. Tangkad niya now. You're not gonna eat rice? Kami kain ako ng rice. Kay Lai to. Ay, kay Lai. Kay Tinto. Guys, kain. Thank you, Tin. Kain tayo, guys. Holly, do you wanna eat, love? No. Kumain kasing donut. No, thank you. Donut pa. You want more Okay. donut? Come on. Sarap ang donut, guys. Here. Nice. Sus, may imbutido ako. Magdala ka imbutido sa pag-uwi mo bukas or ano. Sunday ka na umalis kasi alis kami Sunday ano naman eh. Sunday hapon naman. May golf pa silang Sunday morning eh. So Sunday ka na pag-uwi nating Saturday. Kaya nga pag pupunta ako dito, alam ko na matagalan talaga ako dito. Kaya dami next time close ka. Sarap. Kain tayo, guys. Ito talaga ang ano ko. Gusto man. Si Jan, ito pag niluluto ako dito si Jan, minsan gusto niya giniling na ganito, yung may ano. Ano ba ba? Ano yan? Kalimutan ko tuloy. Si Auntie Norm, nakita mo pa? Yeah. Auntie Norm? Oh, minsan. Pero ngayon wala kasi 'di ba may COVID. Hindi naglalabas. Labas ang mga tao. Nagtatago ang mga tao ngayon sa mga guys. Pero pa wala na ang mga COVID pa kunti-kunti na lang. Nag-work ka? Wala, di ba off ako? Ayun nga pala, Friday. Kasi kinuha mo yung weekend, no? Pero ngayong weekend wala ka. Next weekend. Yeah. Kaya pala nakapagluto ka na. You want more, Kurt? You want Dion? Dion? No, we're still eating. Sarap. Baka mag-live ako. Ulit. Nag-live ako kanina umaga. Siling? Alas 10. Mga 10:30. Quarter to 11. Up to, till ano, 1 ba? Quarter to 1. Aka. Tama na kami guys, no? So, ako ng ano, gusto mo yung cascade na ano? Lemon bitter? Anong meron pa doon? Yun lang nga ata. Anong may acid? Ito na lang sa'yo. Vodka.
Alak. Alak po, alak. Ang aga-alak. Wala man, konti lang naman yun. Masarap yan. Ano to? Watermelon. Ito ba? Vodka crucial. Sarap yan. What are you watching, Baba? Magsasampay pa pala ako. Hala, kalimutan ko na. Sinundo mo si Uli? Malapit na. Sinama ko mag-ship ng parcels. Nag-ship ako ng order. Magsasampay pa ako after nito, guys. Tapos baka mamayang alas 6, 6:45, mag-live selling ako. Anong oras natapos ang live selling? Mga 2 to 3 hours lang. Kain muna kami, guys, ha? Sarap. Namiss nyo yan, di ba? Namiss ka na nila. Tagal mo rin hindi nagpakita. Lulubog-lilit ako po siyang kaibigan. Guys, ako na talaga. Pangalawa na to. Ang dami ko nang nakain. Mamaya, pa nag-flex ako damit. At bloated tayo. Alams na, okay? Ayan si Holly. Nandun lang siya. O, nagda-drawing. And nagko-coloring. Naghugas muna ako, guys. And ayan, nag-ano siya ng pomelo, nagbalat. Tulungan niya ako magsampay, guys. Tapusin ko lang to. Nagsaing ulit ako. Kasi tingnan mo, dami namin nakainitin. So, nagsaing ulit ako para sa mga boys. Ayun si Uli, tingnan mo. Nagdo-drawing siya doon and nagko-coloring. Si Dio nandoon. May sarili rin siyang ganap doon. Oh. So, tapusin ko lang to. Magsampay kami ni 10. Ready ko na yung plato para sa mga boys. And, are you done? Wow! That's very nice, Baba. Yan yung pinagkakabisihan niya, guys. Oh, nagko-coloring siya. Oh. And that's the Yes. Well done, baby. Good job. Mom, Yes. will you be... Are you gonna... What? For my birthday, could you give me a coloring book? Alright. Even it's not your birthday, we're gonna buy you a coloring book. Are you finished the other one? The coloring book that I bought for you? Okay. Okay, sampay na ako. Sampay na kami ni Tin. Ayun yung isa sampay. Tuyo, parang tuyo na nga. Kasi hindi naman tuyong tuyo. Drinay, ko siya. Spin drain ba? Okay, sampay na muna. You came into my life like a sweet embrace. Thanks, Tin! Tapos na kayo magsampay. 5:49 na, guys. Wala pa yung mga boys. Yung kanin ko, 5 minutes. Luto na siya. Mag-vacuum muna ako. Then, sinanda ni admin yung ibang nag-mine. So, mamaya, tanggalin ko yung mga na-mine dun sa rack para okay na. Para makapag-live ako kahit saglit mamaya. So, mag-vacuum muna tayo dito. Swept me off my feet and made me whole again. You came in. Tapos na ako, guys, mag-vacuum and siya. Nagtupi siyang konti dun sa aking may mga tupihin kasi ako. Nagtupi siya dun sa isang kwarto, dun sa spare room ba. Sabi ko, tama na yung tupi. Bukas sabi ko tayo magtupi doon pag may time. Ngayon, ang gagawin ko ay si admin, sinandyan na sa akin lahat ng mga nag-mine. So, tatanggalin natin dyan sa rack para pag nag-live ako, hindi ko na i-live. Okay? Time-lapse kayo, guys, doon. Say hi. Hoy, hi. Hi! Ano na panoorin mo? Tulfo? Kahit ano. Kahit manonood daw siya. Sabi ko, sige. Pinano ko na siya doon. Sabi ko, dito ka. Kasi nandun siya sa kwarto. Nagtutupi siya. Sabi ko, wag na yan. Bukas na lang. Kaming dalawa magtupi. Kasi may mga tupiin talaga ako, guys. Hindi ko kasi nakikita nyo naman, sobrang busy natin. Laba lang ako ng laba, pero hindi ako nagtutupi. Para isang upuan lang siya. Hindi siya nakapigil. Tinupi niya yung mga puti. Thank you. Okay. Kunin ko na yung listahan natin. Pailaw tayo. Ayan. Okay, guys. You came into my life
like a sweet embrace, swept me off my feet and made me whole again. You came in my life, I wanna see your face. Never will I be the same. Dito na And siya. I fell, and then I landed on my buggy, and we won by a point. You We won. bet, me and Ollie bet Zach. Well Zach was done. very bad. Oh. Mel's here now. Auntie Mel's here. Hi. Hi, Sam. Eat first before you go. Say hi. We're having KFC. Ah, you're having KFC. Tita Christine cook something. Eat there, Baba, because I just vacuum. Here. I'm gonna get stressed. Quick. Oh, here. Bring some to eat on Auntie Mel's house. Because, andun. Kasi hindi siya sasama. Where's Hunter? Where's Hunter, Auntie Mel? Dito rin si Auntie Mel. Uncle Jerry's? Yeah, he didn't want to come. Ah, pipick upin sila, guys. Doon sila mag... Are you gonna have a sleepover? Yeah. Ah, mag-sleepover sila. Dion is here. Say hi to Dion. In the spare room. Guest room, Baba. Oh, you put it here. Uy, uy, uy. Dion's there. Kanina may lalaking dumaan dito. Iniwan yan kasi gustong bilhin ni Jan. Eh, wala si Jan. Sabi ko, iwan niya na lang. Kasi kung maalala nyo, nung pumunta kami ng Adelaide, wala kami nakuha para kay Kuya, di ba? Where did that go? What? You can have some. Animal later. Yeah, Auntie Mel. Yung ano niya, donut. You gonna have some KFC? Yes. That one's better than mine. So? I get to use it sometimes because he used mine. Alright, you can borrow. I think it will fit you, yeah? That's nice. Si Auntie Mel, pipick upin sila. Is that kidney bell? Kasi bukas, alis kami ni Latin, tapos si Jan may charter ng morning. And nandito si Hunter, so hindi ko sila pwedeng isama. They stay no for that. Yeah. Yeah, we're going somewhere. Where? Where are you going? Secret. Tell me. No, something nice. Mommy's going too. Yeah. Where are you going? Where are you going? Let me see, yeah. Is it alright? Did you get the pants, Kuya? No. Did we get the black pants? Alright. Do that. As if you're riding. Ride a motorbike like this down, mate. You don't ride a motorbike like this. Is it alright? Is it fit? Not big. Don't. Oh, You haven't seen that one, Auntie Mel? Phil, that's TJ. Yeah. Look at me. Di ba gymnastic yan? Something. Hey, Holly. What game did you watch? Hey, baby. Huh? What game did you watch us? Cleanado and... Tablet. Is it? No. Here. down here. What team is your son, Mel? What team is your Yeah, son? who do you sign up with? North Adelaide. North Adelaide, yeah. Where's... Magdala si Auntie Mel ng donuts. Bago to, Auntie Mel, please. Thank you. One sack? No, we lost by 1 point. You lost by 1 point. Does Brad have 3 accounts? Or... Oh, I don't know what he has. Magdadala sila ng mga games. Excuse me. I'm getting Mum, Mum. tell me what do you want from KFC? Oh, Oh, 24 nuggets. Wow, no, I want a chicken tenders box. Hala! What are you gonna share with us? No, I don't think so. They have one chicken. Popcorn chicken. Maybe 10. I think 10 because they have a cheese on that. Okay, ayan. Okay, can you help me? I want a chicken tenders box. 9 pieces. Because that has mac and gravy. Oh, yeah. 4 tenders. Okay. Chips. And some And what was that have? Popcorn chicken. Wanna eat now? See ya! Be good there, okay? Okay? Where's Zachary? Have fun at the spa. Yeah, thank you, Auntie Mel. Alright, so... There you are. I'm gonna get I'm sorry. Oh, you forgot us.
You forgot us? Says Jack. See you. Be good there, You can huh? lift me. I can. Yeah, I know. Okay, be good. Ito more aggressive than kuya. Oh, yeah. Oh, yeah. On the same side as Nana. On the same side. Hi. Tumatakbo si Jan kasi ayaw niyang ipa-vlog yung food niya. Ayan yung kanya, guys. Oh, dami, diba? Thanks, Tin. May dinner si Jan, ha? Masarap. Na-miss niya na rin yung ganyan, eh. Hot, ha? Ano? Sarap, no? Good thing. Very good daw, Tin. Very good daw. Yes. Okay, back to work na ako, Han. I'm going back to work. Where? Where I work. Where's the cup? Dili ko magkapi ko. Ah, magkapik. Ah, sorry ka pala. Sorry naman. Sorry. Ayan. Oh. Okay, mag-work na ako doon. Okay, balik na ako dito, guys. Work na. Work. Kape yung aking office mate, guys. Oh. Sarap. Siyempre. Dala niya yan, guys, yung kape niya. Kasi yung gatas na nasa hindi na siya okay. Nung 20 pa siya nag-expired. Hindi na Tapos ang kape, expired din. Baka yung chan ko ma-expired din. Kaya ginamit ko na lang yung kape ko. May dala siyang instant. May instant coffee siya. Yung parang coffee ko, no? Mm. Yun yung kape niya. Sabi ko, hindi kasi ako nagkakape. Hindi ako nag-grocery, diba? Kasi nga, paalis kami. Hindi, alam ko na magdala ka Ng coffee. Oh, thank you, Baba. Pinakuha ko siya ng tubig. Thank you. $7:35 na, guys. Tapos ko nang isulat lahat ng nag-mine. Thank you. Ang dami, guys. Thank you. So, ngayon, tatanggalin ko na sila sa rack. Pa hindi ko na siya ma-live selling. Hopefully, maka-live selling ako kahit 1.5 hours. We'll see. Again. Well, I thought I knew what life was all about. That song had already been sung. I was going on, still minding my own business. Never knew the life had just begun. You came into my life like a sweet embrace, swept me off my feet and made me whole again. You came in my life, I wanna see your face. Never will I be the same again. Guys, guess what? Magla-live tayo. Time check is 9:06. Natanggal ko na yung mga na-mine kanina. Yung mga nandoon sa likod, yan yung mga na-mine kanina at saka kagabi. And, eto, na-mine na to. So, ngayon, ang i-flex natin ay eto. Unahin ko, eto kaya ang isuot ko instead of this one, no? Ito na lang, chords. Okay, wait lang, guys. Guys, nagpalit lang ako. So, mag-start na ako mag-live selling. Naka, kayo? Time-lapse, okay? Good luck. Again. Guys, tapos na ako live selling. Obvious pa, naka-pajama na tayo. 12:40 na, guys. Linis lang tayo ng mukha. Gamit ko si Kinonex. Yung toner. And, yun nga, baka i-insert ko muna tong vlog na to. Para maging updated tayo. Okay, insert ko lang to. Tapos, pagkatapos ng birthday ko, balik tayo dun sa aking February vlogs. Konti lang naman yung, guys. Okay, thank you sa unawa. So, yun na, guys, yung vlog natin. Insert natin to hanggang sa birthday ko, guys, ha. Then, balikan ko yung February vlogs. Kunti lang naman yun. Okay? Thank you, guys.
Good night. Good morning. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Good night. Please tell me who you see, 'cause I think